shout tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsai supporter. Shoutout kay Idol Marvin Maliveran, kay Ava Atundor, Amadio Flores, Sunny Anya TV, Husi Fasificador, Norlin Picatsi, Lady B. 73 MB, kay Gerald Anyovo, kay Los Paul. Maraming salamat pa rin, idol. Sa lahat ng mga member natin, kay Sweet Joy, kay Matt Mirabuino, maraming salamat sa iyong pagtitiwala at pagmamahal sa ating channel. Meron po tayong live streaming this coming March 7 mga idol birthday ko po yan. Sana nandoon kayo at makisaya. Chatat din sa lahat ng mga security guard, sa mga blind community, sa mga antinggero, sa mga albularyo, sa lahat ng mga OFW sa buong mundo. Mabuhay po kayo mga idol. hindi na nakakilos pa ang dalawa sa mga ito nang mahawakan ni Anton ang ulo ng dalawa at pinag-uuntog na doon sa pader. Isang mabilis na pagsiko sa muka nung isa at sapak sa tiyan. Agad itong bumagsak at nawala ng malay. Pagkatapos, napapatras ang isa pa at itinutok agad nito ang dalang barel. Pero maagap itong si Anton na sinipa niya ito sa tiyan at paikot na pinatamaan ng siko ang ulo. Kaya agad itong nawalan ng malay. Pero ang hindi alam ni Anton, lima pala ang nagbabantay doon sa likod. Umalis lamang ang isa para umihi. Pagbalik nito, naabutan nito ang ginawang pag-atake ni Anton kaya agad nitong hinugot ang baril at iniumang kaagad sa anting Nang mapalingon itong si Anton, saktong nakatutok na sa kanya ang baril nung isa. Kaya mabilis na itinapon ito ang isang punyal papunta doon sa kalaban. Agad na napaigik ito nang tamaan ito sa liig at pagkabagsak nito sa lupa binawian na ito ng buhay mabilis ang kilos nitong si Anton itinago niya ang lahat ng mga bangkay at mga katawan ng mga kriminal pagkatapos maingat itong bumalik doon sa gilid ng bahay maingat na nakayuko at umuusad itong si Anton habang nakatago doon sa mga halamanan pero agad din itong napatigil dahil may nakita itong paparating sa kanyang kinaruroonan na dalawang kalalakihan. Armado pa rin ang mga ito ng mga baril. Kaya ang nasa isip ni Anton, baka ang mga bantay na ito ang maglilibot sa buong paligid ng bahay. Kaya agad na humanda siya. Baka mapansin ng dalawa na nawawala ang mga nagbabantay doon sa likod. Nang mapatapat sa kanya ang mga ito, biglang hinablot ni Anton ang isa at itinumba niya ito sa lupa. Piniga ang liig nito ni Anton at pagkatapos, umigpaw siya sabay tuhod sa panga nung isa pa. Kaya agad na nawalan ng malay ang mga ito. Matapos na gawin yon ni Anton mabilis na itong tumalilis hanggang sa makarating doon sa gilid ng bahay. Nando doon pa rin ang mga ito kasama itong si Hippie Joaquin. Habang nakatago sa likod ng mga halaman, inihanda na ni Anton ang punyal na dala. Ang balak niya ngayon, unahin na patayin niya itong si Hippie Joaquin. Nanginginig na ang kanyang buong katawan para patayin na ito. Muling inikot ni Anton ang kanyang mga mata at nang matiyak niya ang bawat pwisto ng mga nagbabantay pati ang mga nasa ikalawang palapag. Agad na inaasinta ni Anton gamit ang punyal itong si Hippie Joaquin. Nang ihagis ito ni Anton biglang napalahaw ang pinuno ng sindikato nang tamaan ito sa dibdib sa tapat ng kanyang puso na agaran na ikinamatay nito. Nabulabog ang lahat na nakakita at ang mga kasama ng hipi. Agad na tinuntun nila ang pinanggagalingan ng pag-atake at pinaputokan ito. Pero biglang umaalingawaw ang sunod-sunod na putok galing sa dalang baril ni Anton. Agad na bumagsak ang apat na kasamahan ni Hippie Joaquin doon sa misa. Nagpulasan na ang lahat na nasa paligid at nagtatago. Sunod na inasinta nitong si Anton ang mga kriminal na nasa ikalawang palapag. Tinamaan agad ang dalawa sa apat na nasa pantawan. Pero nakatago ang dalawa patuloy na gumanti naman ang mga membro ng sindikato ng putukan. Pero hindi nila makita ang pinagtataguan ni Anton hanggang sa biglang umigpaw ang anting giro. at pagkatapos pagbagsak nito sa lupa agad itong gumulong at sinikwat ang naabutan na dalawa at pinagbabaril na ang mga ito sa ulo umigpaw na naman itong si Anton at inataki pa ang dalawa na nagtatago doon sa likod ng mga halamanan doon sa harap ng bahay. Inabot agad ang dalawa ng mga saksak ni Anton sa iba't ibang parte ng katawan. Niyakap niya ang isa sa mga ito. Pagkatapos, ginilitan niya ito sa liig. Nasipat na ng mga mimbro ng sindikato itong si Anton at pinagbabaril na ito. Pero sa sobrang bilis ni Anton na tumakbo at patuloy sa ginawang pag-atake sa kanila dahil sa gamit na agimat ng saging hindi nila masundan ang mga kilos at galaw ng antinggiro hanggang sa mapatay pa ni Anton ang apat na mga kriminal Napatulog naman niya ang dalawa pang opisyal na kasama ni Hippie Joaquin at ang kunsyal Hanggang sa mapatay at mapatulog ni Anton ang lahat ng na mga nagbabantay sa labas ng bahay Pati ang mga malalaking tao na kasama ni Hippie Joaquin na nagpupulong May mga nagtatago pa sa loob ng bahay at dahan-dahan nang naglalakad itong si Anton papasok sa loob para ubusin na ang lahat ng mimbro ng sindikato pero makailang hakbang lamang napatigil sa paglalakad itong si Anton nang makita ang isang babae na may dalang dalawang bata mabilis na lumabas ang mga ito sa pintuan sa harap sumisigaw at umiiyak habang tumatakbo ang mga ito papunta sa nakabulagtang katawan ni Hippie Joaquin. At may isa pang babae ang palabas ng pintuan. May karga itong isang maliit na sanggol at pagkatapos tumakbo naman ito papunta doon sa isa pang bangkay at humihiyaw na ito sa pag-iyak. Tiningnan ni Anton ang lahat ng mga ito. Maaring ang mga ito ay ang pamilya ng kanyang mga napatay. Sa isip ni Anton, amanos na sila. Napatay na niya ang mga taong nasa likod sa paglikida kay Atur Carpio. Hindi na itinuloy ni Anton ang pagpasok sa loob. Mabilis na itong tumalon doon sa bakod palabas nagtatakbo na itong si Anton. Wala sa paligid ng bahay ang nakaharap niya noong nakaraang gabi na may taglay na malalakas na karga. Kaya sa isip ni Anton, tama na ang kanyang nagawa. Napatay na niya ang pinakapuno ng sindikato. Nakaramdam kasi siya ng awa kanina sa mga pamilyang naiwan ng kanyang napatay. Mabilis na tumakbo itong si Anton sa gilid ng kakahuyan. Ang plano niya, bukas na bukas din, babalik na siya doon sa barangay na Hirong para balikan doon si na Ariel at Lito. Pero habang palabas ng kakahuyan itong si Anton, may nasipat itong isang motor ang mabilis na tumakbo at ilang sandali pa umibis ito ng daan. Sumuot ito sa mga kakahuyan at papunta na sa kanyang kinaroroonan. Kaya napatigil sa pagtakbo itong si Anton at napatitig sa paparating na motor hanggang sa naramdaman niya ang malakas na pwersa. Mabilis na humanda itong si Anton. Nag-uusal na din agad ito ng mga orasyon ikinarga na ang mga dasal sa kanyang mga agimat. Sa kanyang isip, ito na ang anting giro na nakalaban niya sa nagdaang gabi. Maaaring nakita na siya ng mga ito. Nakatayo lamang itong si Anton at nakatitig sa paparating. Nang makalapit na ang mga ito sa kanya, biglang umigpaw ang nakangkas nito habang diridiritso ang pagpunta sa kanya ng motor umigpaw na din itong si Anton at hinagip niya ng siko ang mukha nung nagmamaniho ng motor kaya tumilapon ito at humiwalay sa sinasakyang motor pero biglang napagulong itong si Anton dahil biglang sumulpot sa kanyang uluhan ang mabilis na pag-atake ng kalaban at tulad niya may hawak din itong isang punyal sabi nito kay Anton mukhang isa lamang sa atin ang dapat na mabuhay alam kong may mga karga ka kaya gamitin mo na ang lahat ng iyong taglay dahil papatayin na kita ngayon umigpaw na naman ang kalaban nitong si Anton at papunta sa kanya nagpingkian agad ang kanilang mga punyal nang mapang-abot ang dalawang antinggero. Tagisan ng lakas, orasyon at mga kakayahan sa pakikipaglaban. Gamit ni Anton ang agimat ng saging. Gamit din ng kalaban ang agimat ng pusa. Pero bukod sa agimat ng saging, naikarga na din ni Anton ang kanyang mutya ng toro. Patuloy sa pagbakbakan ang mga ito. Napakabilis ng kanilang mga galaw. Hanggang sa kapwa matamaan nila ang isa't isa. Isang hiwa ang nasa likod ni Anton at isang sugat naman sa braso at paa ang natamo ng kanyang kalaban. Nakakita na ng paraan itong si Anton. Ramdam niya agad ang kilot sa kanyang sugat sa kanyang likod. Batid ni Anton na hindi ordinaryong punyal ang hawak ng kanyang kalaban na tulad din sa kanyang armas. Mabilis nang tumakbo itong si Anton habang nag-uusal na ito ng mga orasyon. Nakahanda na din ang kanyang kalaban nang makalapit na itong si Anton. Bigla itong sumigaw nang tatlong banyagang salita na dahilan na napatulala ng ilang segundo ang kanyang kalaban. Walang inaksayang uras na itong si Anton. Inataki na niya ito ng mga wasiwas gamit ang kanyang punyay.